Magandang hapon mula rito sa Sydney, Australia. Oras namin alas 2:30 ng hapon mula rito sa Sydney. Ang magandang hapon uli sa mga karatig probinsya na naabot ng new signal. Yes po, sir. Sir, kumusta dyan sa Australia matapos itong shooting incident sa Bondi Beach kung saan namatay itong 15 na katao, sir? Kagabi, oras dito, 6:40 local time. Kaya lang kung mapansin mo sa video, mukhang maliwanag. Ang dahilan dyan is summer season kami. Aming sundown is between 7:30 ng gabi at alas 8 ng gabi. So 6:40, maliwanag yon. So kahapon, habang nagse-celebrate ang Jewish community ng kanilang festival, ito ay selebrasyon na kung saan noong 2nd century ay nabawi nila ang Jerusalem mula sa isang foreign power at that time. So ito yung sineselebrate nila. Ang sa kasamang palad, may dalawang tao, apparently mag-ama. Isang 50-year-old at isang 24-year-old na namaril. Dito sa Australia kasi Bombogenes, napakahigpit ng pagmamayari ng baril. Kasi may nangyari 29 years ago doon sa state of Tasmania na kung saan isang tao ang namaril at pumatay ng 35 na tao at the time at nag-injured ng 23. So simula nung panahon na yon ay nagkaroon ng buyback program ang gobyerno ng Australia at pinagbawal ang certain high caliber firearms. At saka napakahirap mag-may-ari ng baril dito. Halimbawa, ang rason mo is self-defense, hindi yan papasa sa pulis. So, maging sa iyong bahay, yung padlock ng iyong baril ay kailangan ikaw lang nakakaalam. So, for some reason, itong ama ay apparently license siya na magkaroon ng 6 na baril. So, yun ang ginamit nila para bumaril at pumatay. Nung 15 so far, ang tally is 15 dead. At saka yung isang suspect, yung ama, napatay din ng pulis. At sa kalukuyan, mayroong around 27 na katao na at 6 doon critical sa iba't ibang pagamutan dito sa Sydney. Okay. So, kahit ganun kahigpit sa Australia, yung pagmamayari ng baril, parang ito'y tinake advantage nila yung pagbibigay sa kanila ng lisensya sa ganung paraan. Sir, dito sa Pilipinas, may iba't ibang klase ng lisensya pag kumuha ka ng baril. Meron yung to own, meron din yung pag gusto mong gamitin sa labas, iba din yon. Sir, dyan sir, ganun din po ba? May iba't ibang klase ng permit or license, depende kung saan mo gagamitin, saan mo dadalhin, pwede mo ba dalhin sa labas or hindi, or sa bahay lang, ganun sir? Normally, ang baril dito, hindi pwede yung sa bahay lang. Ito ay ginagamit sa hunting or sa sports. So, bawat baril, iba-ibang lisensya. So, mahirap din kumuha ng lisensya. So, halos similar. Kaya lang, ang problema, wala kaming national register. Ang ibig sabihin nun, ang bawat licensing is depende sa bawat estado. Halimbawa, nabili mo yung baril sa New South Wales, ang baril sa Victoria, hindi nila malalaman kung saan mo nabili. So, sa nangyaring pamamaril kahapon, posible na lalo silang maghigpit kasi ang Australia is naging gold standard na mundo. Kung mayroong mass shooting sa Amerika, ang mga Amerikano nagtatanong, why can't we be like the Australians na kung saan mahigpit? At saka dito kasi Bombogenes kahapon, nangyari kahapon, it took them almost a minute to realize na yun pala ay baril. Kasi hindi kami sanay. Sa 19 years ko rito sa hospital, hindi pa ako nakakita ng isang shooting victim. But sa area, sir, dito sa Bondi Beach, wala ba yung mga securities or nakakita man lang na may ganitong dala itong mag-amang ito, sir? Malawak kasi ang lugar ng Bondi Beach. Bali, iconic beach. Kumbaga, kung pupunta ka rito sa Sydney, ang una kong ipapakita sa Bombogenes yung Sydney Harbour Bridge at saka yung Opera House. Pangatlo yung Bondi Beach. So talagang dinadayo sa tourist spot.
Okay, so talagang hindi mo na makikita pag may mga ganun na dinadala yung mga tao dyan, sir. But meron bang mga history of something like may mentally challenged or what, yung mag-ama or bakit ganun yung parang inisip nila during the Jewish celebration? May personal ba na yung parang hinanakit nila sa mga Jews, sir? Posible na ito ay talagang directly yung pag-atake is against the Jewish community kasi very significant yung Bondi Beach, very iconic, kilala sa buong mundo. Pangalawa, 11 years ago, may nangyari rito sa Sydney yung hostage taking sa isang coffee shop na kung saan tatlo yung patay yung hostage taker at saka dalawang hinostage. Yung isang hostage yung napatay ng police apparently by accident. So, yung date talagang pinili almost December 14 yun, December 15 naman ito. So almost similar. Pangatlo, it is a Jewish festival. Pang-apat, meron kasing marami na rito mga anti-Semitic attacks sa mga businesses may sinunog na isang synagogue. So talagang the writing was on the wall. It's just a matter of when. It's not a question of if kung aatake sila. Kasi kung pansin mo, Janice, yung mga terror attacks sa Europe, sa US, ang Australia tahimik. Pero we're supporting the American wars sa Afghanistan and Iraq. So, yung katahimikan dito ay talagang, sabi ko nga, napakadelikado. So, nangyari yung kinakatakutan. Okay, sir. Hindi naman naging mahirap yung aresto sa 24-year-old na kasama or yung anak nitong suspect na 50-year-old din na sir kasi 'di ba na namatay yung father. Doon sa area kasi Bomogenes, kung makita mo diyan sa isang video na kung saan inagaw ng isang bystander yung rifle ng ama. So na disorient yung ama, tapos may mga pulis din doon sa paligid, nakipagbarilan sila. Apparently, dalawang police officers kabilang ang isang rookie cop ang nasugatan. So talagang no first few seconds talagang nalilito ang lahat hangga't nasa kote sila. Okay, sir. Sir, kahit maraming tao, malawak yung lugar or dyan sa Bondi Beach, sabi mo nga kanina, pero wala man lang yung mga parang nagmo-monitor na CCTV na may ganito or binitbit ba nila or nasa bag nila yung firearm, sir? Talawak kasi ng area, may hirap mo i-monitor nga, talagang babantayan mo kung sinong lalabas at papasok kasi open space yun, nandoon sila sa car park at ang ginamit nila were it's either hunting rifle or pang sniper. So talagang malayuan. So mahirap po makita. Okay. So totoo ba, sir, na may mga bata pa na talagang nadamay dito? Yung mga biktima, ranging ang edad nila 10, yung pinakabata, yung namatay, ang pinakamatanda was 87. Itong 87-year-old was a survivor nung Holocaust during the Second World War. He survived the Germans at unfortunately, hindi siya nakaligtas dito sa itong pangyayari kahapon at saka mayroon ding isang Israeli national, French national ang nadamay. If just in case, sir, na makasurvive itong isa sa mga suspect, ano yung kaso na haharapin? Ano yung pwedeng may pataw sa kanya, sir? Marami. Pwede, for one, yung murder. Multiple murder mangyari, so wala talaga siyang chance na lumabas ng bilangguan. Wala kaming death penalty sa Australia. The most na ipapataw din sa kanya yung life sentence. Okay, sir. So maliban na yun, sir, sa giging mas sa pagbibigay ng lisensya sa mga gustong magkaroon ng baril dyan, how about the security sa buong Australia, sa lahat ng mga tourist spot dyan, lalong-lalo na ngayon at magha-holiday season, sir? Yung nangyaring insidente kahapon ay naging hudyat para yung security ng buong mundo sa Jewish festival ay maghigpit kasi target sila. Wala ba yung mga nag-cancel ng mga activities, ng mga gatherings dyan after this, sir? Wala namang reported na cancel, kaya lang yung
yung trauma sa mga Australians kasi hindi sila sanay sa putok ng baril. Karamihan sa mga tao rito hindi pa nakarinig ng putok ng baril. Kasi nga, yung paliwanag ko kanina, this is the first time it happened in 29 years. Kawawa naman yung mga nadamay. But anyway, sir, maraming salamat sa pagbibigay ng impormasyon sa amin ngayon dito sa Bombo Radyo Lawag. Maliban na lang, sir, kung may mga gusto kang idagdag or gusto kang sabihin, sir, sa lahat ng ating mga kababayan. Yun lamang, Bobo Jines, habang ito ay isang developing story kasi marami pang hindi sinasabi ang mga authorities rito. Kasi nga, they're considering this as a terrorist attack. Okay, so maraming salamat po, Sir Denmark Suede. Magandang hapon. Okay, so Rijay, mga kabombo, ni